O partner! Eto na! Yaha! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang malamig at maulan na gabi. Habang naghahanda si Lynn ng hapunan, ay may biglang kumatok sa kanilang pinto. Walang doorbell, Oo ma'am. nga, wala eh. Magandang gabi po. Kayo po bang anak ni Mrs. Zhang Yulian? Tanong ng pulis kay Lynn. Opo, ako nga po. Sagot ni Lynn. Nang marinig ng pulis ang kumpirmasyon ni Lynn, ay dali-dali nitong inakay ang isang matandang babae patungo sa bungad ng pinto. Nakita po namin siyang naliligaw sa bayan. Hindi niya kabisadong address ninyo pero ang alam niya ay nakatira kayo sa kabilang ibayo ng pinanggalingan niya. Paliwanag ng pulis. Basang-basa ng ulan ng matanda at nangangatog na sa sobrang lamig. Mababakas sa mukha nito ang sobrang pagod. Bit-bit ang isang basket na mga gulay at isang buhay na manok na nakasilid sa isang sako. Okay. Oh, Nay! Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Lynn sa matanda. Naku anak, gusto lang sana kitang dalawin. Nag-aalala ko dahil nang huli tayong magkausap sa telepono, sinabi mo sa akin na may sakit ka. Siya nga pala, nagdala ko ng mga rekado para makapagluto ako ng chicken soup na paborito mo. Oh. Ang sabi ng matanda. Naku Nay, nag-abala ka pa. Halika at magpalit ka ng damit. Naku, baka ikaw naman na magkasakit. Sabi ni Lynn. Pagpasok ng bahay, ay bumungad sa matanda ang kanyang apo na nakaupo lamang sa hapagkainan. Naku, ang laki na pala ng apo ko. Tamang-tama, ipagluluto ka ni Lola. Tsak, magugustuhan mo din ang specialty ko na chicken soup, sabi ni Lola Zeng. Dumiretso si Lynn kasama ang matanda sa kusina. Isa-isang inihanda ni Lola Zeng ang mga sahog ng chicken soup. Nagkatay pa ito ng sariwang manok para isang cup sa lutuin. Habang nagluluto, ay nakaalalay naman sa kanya ang anak na si Lynn. Nay, tulungan ko na po kayo. Ako na po maghihiwa ng mga rekado, sabi ni Lynn sa ina. Ay nako, wag na anak. Hayaan mo akong pagsilbihan kita. Minsan na nga lang tayo magkita, kaya gusto ko ipagluto kita. Sagot ng matanda. Wait lang po, nagkakatay pa kasi ng manok eh. Hintayin natin. Kung matagal kayo magkatay ng buhay na manok. Hindi lang yung parte, tatanggalin mo yung dugo, hintayin mo kaya. O, Tapos tumatakbo pa yung manok, wala ng ulo, tumatakbo pa. Di ba? Astig kaya ng mga manok. Di ba? Nakalaylay na yung ulo na, no? Super run pa talaga. Nagkakawag pa. Nag-3K marathon pa. Kapansin-pansin ang sigla ng matanda sa pagluluto. Subalit dahil na rin sa sobrang katandaan, ay hindi na maiwasan ng matanda ang panginig ng kanyang mga kamay. Mahina na rin ang pangkapit nito, kaya ilang beses ding nahulog ang sandok na hawak-hawak nito. Ayun, dumi na nung sabaw. Matapos makapagluto, parang yung kinain natin sa Hong Kong dati party, ang tawag namin lababo soup. Kasi mukha po siyang pinaghugasan galing sa lababo. Ganun kadumi. Pero in fairness, yung tinikman namin ang sarap. Masarap naman, no? Oo, masarap talaga yung madumi. Matapos makapagluto, ay inihain na ni Lola Zhang ang niluto niyang chicken soup. Ayan, apo. Ipaglalagay kita sa tasa, ha? Higupin mo ang sabaw habang mainit, sabi ni Lola Zhang.
Humigop ng sabaw ang bata, subalit nasamid ito at agad ni inluwa ang soup sa lamesa. Mama, sobrang alat po ng luto ni Lola at yung manok mukhang hilaw pa, sabi ng anak ni Lynn. Nang marinig ang sinabi ng apo, ay tila sumama ang loob ni Lola Zhang. Habang nakaupo sa isang sulok ng kusina, ay di napigilan na matanda ang lumuha. Mukhang wala na talaga akong silbi. Sa simpleng pagluluto ay pumapalpak pa ako. Mabuti na lang at hindi ako pumayag na may narahan dito kasama si Lynn. Magiging pabigat lang ako sa mag-ina, sabi ni Lola Zhang sa sarili. Kinabukasan ay nagpaalam na si Lola Zhang kay Lynn at sa kanyang apo para lumuwas sa tinitirhan nito. At gaya ng tinahak niya papunta sa bahay ng anak, isang masalimuot na paglalakbay na naman ang haharapin ni Lola Zhang pauwi ng kanyang tahanan. Kailangan nitong bumiyahe sa bus sa loob ng 36 na oras. Magpapalipat-lipat ng 3 sasakyan bago tatawid sa isang ilog. Pagkatapos ay maglalakad pa si Lola Zhang ng 28 kilometers at matyagang aakyatin ang 2 bundok. Ganitong klase ng paglalakbay ang tiniis ni Lola Zhang, madalaw lang ang kanyang pinakamamahal na anak. Lumipas ang 1 buwan at wala man lang naging balita si Lynn tungkol sa kanyang ina. Dahil dito ay minabuti na ni Lynn na dalawin ang matanda. Nay? Nay? Nandyan ka ba? Si Lynn ito. Pagbuksan mo naman po ako ng pinto, sabi ni Lynn. Lynn, ikaw ba yan, anak? Tugon ni Lola Zhang. Oo nga, sabi ko Lynn, diba? Sabi ko ba Lito? Sabi ko ba Army? Di ba Lynn? Lynn, ikaw ba yan, anak? Tugon ni Lola Zhang. Nangangapang binuksan ni Lola Zhang ang pinto. Maya-maya pa ay natabig ng matanda ang isang baso na nasa lamesa. Pagpasok ni Lynn ng bahay, ay nasaksihan niya ang kaawa-awang kalagayan ng kanyang ina. Bukod sa marumi at sirasirang tahanan, isang bagay pa ang natuklasan ni Lynn. Matagal na panahon na palang itinatago ni Lola Zhang ang tungkol sa unti-unti nitong pagkabulag dahil sa katarata at presbyopia, isang seryosong sakit sa mata. Inay, bakit naman inilihim niyo sa akin ang tungkol sa sakit ninyo? E di sana ay napatingnan ko kayo agad sa espesyalista, sabi ni Lynn. Wag na anak, ayoko nang makaabala pa sa'yo. Sayang lang ang perang gagastusin mo. Matanda na rin naman ako at hindi ko na kailangan ng malinaw na mata, tugon ni Lola Zhang. Habang pinagmamasdan ng ina, ay unti-unti nang bumagsak ang luha ni Lynn. Hindi umakyat. Unti-unting bumalik. Lumutang. Lumutang ang luha niya. Unti-unti nang bumagsak ang luha ni Lynn. Nay, patawarin niyo po ako kung napabayaan ko kayo. Nung puntahan ko itong bahay mo ngayon ay nalaman ko ang layo at hirap ng binahe mo, marating mo lamang ang bahay ko. Nagtiyaga kang tuntunin ang tirahan ko, maipagluto mo lang ako ng paborito ko. Simula ngayon ay gusto ko na sa amin ka na talaga manirahan. Aalagaan ka namin ng apo mo. Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa akin. Niyakap na maigpit ni Lynn ang kanyang ina. Sa huli ay napapayag din niya si Lola Zhang na manirahan sa iisang bahay kasama niya.
Nay, tikman mo itong niluto ko. Alok ni Lynn sa ina. Inihain ni Lynn ang mainit na sabaw. Nang matikman ni Lola Zhang ang niluto ng kanyang anak, ay tila nagliwanag ang mukha nito. Aba, napakasarap anak. Napakasarap ng chicken soup na niluto mo, sabi ni Lola Zhang. Nay, sinunod ko lang naman ang recipe mo. Tamang timpla ng asin at paminta, mga sariwang rekado, at isang mapagmahal na puso. Oh. Ay. Buti naman hindi na umarte si Lola Zhang, no? May anak naman siya maayos. Arte pa siya laylay ng bahay niya. Wala kay wifi doon. Hindi ka makakapag-Facebook. Oo nga, sige ka. no? Pero alam niyo po mga kabisya, nakakatuwa, no? Very realistic. Oo, correct. Yung extent na gagawin ng isang ina para sa kanyang anak. Tama. Ang nakaka-lurkay dito, partner, yung nakakaantig ng puso. Kaya naman pala, hindi nahanap ka agad yung tirahan. Kaya naman pala basang-basa at hirap na hirap. Kaya naman pala parang medyo hilaw pa yung manok. Oo. At kaya naman medyo maalat pa. Bulag na pala si nanay. Isipin mo Halos yun, wala no? na pala siyang makita. Nakakalungkot ang isipin na ganun talaga, no? Very realistic yung kwento. Senaryo no? Oo, yung senaryo. Aminin natin, minsan talagang nakakalimutan na natin yung Correct. mga nanay at tatay natin kasi busy na tayo sa ating sariling pamilya. Tama. Pero itong nanay at tatay natin, di ba? Hindi natin alam, tumatanda sila, nahihirapan sila sa ginagawa nila. So dapat Hindi naman sila dumaraing kapag may sakit sila. Correct, kasi baka sabihin Maging mo pabigat. maging pabigat. O Totoo. kaya sabihin mo na may pamilya na ako na, dapat naman kasi. Correct. Ikaw naman kasi bakit ka labas ng labas? Sisisihin mo pa. Ganun, nagmamatir-matiran kaya ang mga nanay at tatay Lagi ka natin. nag-electric pan, ayan tuloy, natutuyuan ka ng pawis. O, Correct. diba? Sisisihin mo pa. Hindi kaya yung minsan, yung ginagawa ng mga matatanda para hindi na lang mapagalitan, hindi na lang mapagsabihan, hindi na lang magsasalita. Magtitiis na lang kahit may nararamdaman na. Tama. Ganun ang mga nanay at tatay natin na hindi na natin napapansin minsan. Kasi ayaw nilang maramdaman natin na pabigat sila sa atin. Correct. Kaya alam niyo po mga kabisyo, mayak-maya naman kamustahin. Correct. Diba? Wag lang basta i-text, tawagan. O sisain kung ano nang Oo. buhay-buhay nila ano ngayon. Ano nangyayari? Ano ba latest chika? Sino yung pinaka-latest niyang kumaring na tegi? Ano latest chismis sa simbahan? Diba? Makibalita ka rin. Ano yung mga vitamins na iniinom niya? Sino yung kumpare niya na may high blood? Magtanong-tanong ka rin sa buhay-buhay. Kailan siya huling nag-ballroom? Totoo yan. Ano yung libreng sine na panood niya last week? Diba? Correct. Magkaroon din sana tayo ng time na usisain ang pinaggagawa ng mga nanay at tatay. Correct. Kasi again, mga kaibigan, tumatanda po sila. Oo, they are not getting any younger. We forget that they are growing older. Correct. So, Maliban natin na may nararamdaman na pala yung Oo. nanay mo ngayon, ayaw niya lang sabihin sa'yo. tama, kasi ayaw niyang maging pabigat sa'yo. It's okay. Automatic yun eh. Pag nagkaroon ka ng asawa at nagkaroon ka ng pamilya, na yung pamilya mo na yung priority mo. Totoo yun. Kasi, Correct. 'di ba? Sila na yung kailangan mong pangalagaan. Pero, hindi ibig sabihin nun, nakakalimutan mo na totally yung nanay mo na nagpalaki sa'yo. Tama. Yung pinakamasarap gumawa ng chicken soup, 'di ba? Ang Correct. mga nanay meron silang Sikreto. isang specific recipe na kapag ka sila yung gumawa, talagang favorite ng mga anak. Sila lang diba? makakagawa Ikaw, nun. anong luto ng nanay mo na talagang favorite mo? Ako hindi ako makain ng atay, partner. Okay. Lahat ng klase ng luto na may atay, partner, hindi ako makain. Pero pag nanay ko nagluto, kahit may atay yan, kakainin ko. Oh, nakakaiyak. Iyak ako. Oh my gosh. It's so touching. Hindi, pero totoo, di ba may Totoo yan, hindi ko ganun? alam siya lang ina-appreciate kung Talaga? luto na may atay. Pag Halimbawa, siya yung yung bistek sa amin, bistek na beef ano, steak na bistek Tagalog, bistek halimbawa. Tagalog na nilalagyan ng atay. Nilalagyan ng atay. Pag iba yung nagluto, hindi talaga ako nakakakain. Iba yung panlasa ko, iba yung feeling ko lasang kalawang eh. oh, correct. Hindi, parang feeling mo kumakain ka talaga ng atay. Oo. Naiisip mo na galing siya sa atay siya, di ba? Oh. Ganon, may ganon akong panlasa. Oo. Pero pag nanay ko yung nagluto, sarap Oo. sarap pinapapako pa minsan. diba? May ganon. Eh, dati ka naman kasi talagang aswang. Oh. Di ba? Nagpapapaka naman talaga ng atay noon. Nung nahati pa katawan mo. Pero totoo,
di ba? Totoo. Meron yung May one specific na dish. luto. Di ba yung nanay mo na gustong-gusto mo, yung tatay mo na kapag siya yung gumawa ng, Totoo. katulad niya, perfect example yun sa'yo na kapag siya yung nagluto ng atay, sa kanya ka lang nasasarapan. May ganun di ba? Correct. Ikaw, anong yung bagay na hindi mo makakalimutan sa nanay mo? Na masarap na lutuin. Masarap ganun din. Lumpia. Lumpiang Lumpia. Shanghai. Sipon, hindi ka naman makain na gulay, di ba? Hindi ka naman makain sa gulay minsan. Correct. O, di ba? Lumpiang Shanghai, may gulay ba yun? Oo, may gulay din yun. Hindi, mas marami siyang giniling kaysa gulay. Parang inisip mo yata Oo nga. lumpiang toge. Mali Ay, ka. lumpia sariwa pala yung nasa utak ko. Mali ka. Nakakain ng atay. Di ba may ganun Oo nga, Shanghai pala Diba, yung Shanghai, maliliit lang. Yung Oo nga, maliliit tama. yun. Yung pagka Shanghai niya, gusto ko talaga na, yung kahit ang tagal-tagal ko na hindi ko makain ng kanin, napapakanin ako. Kasi yun yung natatandaan ko na ng bata ako na perfect na match sa kanin. Ganun yung mga Diba? nanay May natin, ganun no? eh. At yun yung bagay na namimiss natin sa kanila. Namimiss din nila. Oo, nagawin Kaya, sa atin. Correct, 'di ba? Kaya kung halimbawa sa isang buong buwan, may busy ka talaga with your own family, magbigay ka ng kahit isa, Correct. dalawa na araw na pupunta ka sa kanila, hayaan mo silang pagluto ka. Tama. Kasi kung hindi mo lang alam pero namimiss mo rin yung luto nila eh. Correct. At sila, lalo na sila, namimiss nila na ipagluto ka. At kasiyahan na yun ng mga nanay at tatay natin. Tama. Isa sa magandang kulturang Pinoy is yung talagang naaalala pa natin yung nanay at tatay natin at madalas sinasama natin sa bahay natin. Correct ka. Unlike sa ibang culture, Tama na. pag humiwalay ka at pag tumanda ni nanay at tatay mo, ibibigay na natin sila sa home for the correct. aged. Tayo hanggang sa Di ba hanggang sa hindi sila namamatay talaga, true legend. kukupkupin natin Oo. Kung di man natin kukupkupin, sisiguraduhin natin na nasa maayos silang kalagayan. Tama. Dapat ganun. Correct. Kasi nanginginig na ang mga kamay niyan. Tumatanda po sila. Nangangatog na ang mga tuhod niyan. Hindi na sila bata. Correct. Tayo naman in return ang mag-alaga sa kanila. Corrected, boy! At ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! I-like lamang ng i-like, i-share ng i-share para marami ang ma-inspire sa kwento ng Mahiwagang Correct. Burnay. Mga kabisyo, mga tambalanista, hanggang alas 12 tayo ng tanghali magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila and via live streaming. www.loveradio.com.ph. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!